Gab? Gab? May sabunin eh. Libre. Ma, Sinabunan mo? Ulit ah, baganan mo. Ulit tayo. Uy. po. Nagkakali daw ako suka, Gab. Yung dalawang mano yung tabi. Na yung tabi. Suka, ano yung suka? Silver spoon. Silver swan. Silver swan na suka po. Ay, suka. Ay, suka. Silver swan na suka. Di ko kakayanin ba? Nalaman kong wala ng pag-ibig, di kayang mag-isa. Pagkasama kita. Tat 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 tat.
lang. Ooh, na tulay. Ito. Sa nanonood. Thank you. Ito right. Hey, know that you're wrong for me. Wish you never did on the day I leave. Man. Parang slide. Ay, si Mamay. Pagtapos, yung mga makulubos ng dahon. Ako nga nila makusog pa. Gab, alugyan ka doon na galon. Uy, Gab. Oo. Alugyan dito. Para mga bata ni Intang. Para. Sa YouTube man yun. Gab! Ka pa, papay. Alugyan din yan. Ano? Please, alugyan tabi ang galon. Taro lang. Ay, dapat. Nalunggog ato. Di lang, mga half lang. Naman gano'n. Ito ko yan. Thank you. Thank you so much. Maintindihan ang nilalaman ng puso sa tuwing maghahawak ang ating kamay. Mga panalangin lagi tayong nagkasama. Thank you. Bye-bye.